Oras na oh. Sus Mariosep ka, Jessa. Inuna mo pa yung skincare mo at rejuve kaysa sa inuman na yan. Minsan lang tayo mag-Christmas party. Tignan mo, nagtutuklaban tuloy yung balat mo. Ano ka ba, Mar? Sabi nga ng rejuve set ko, trust the process. O siya, mauna na ako ba? Ambot. Ayan. Ito ang mga uwing-uwi. Awa. Oh, marami tayong tropang ganito. Pero kung uwing-uwi ka, huwag kang mandadamay ng iba. Kaya nga. Oh. Ay nako, pero alam mo, dalawang klase to eh, yung mga uwing-uwi eh. Ayan. Number 1, yung mga hindi pinayagan ng magulang. Okay. Number 2, yung mga hindi pinayagan ng misis. Ayan. O kaya, yung pangatlo, meron pa. Ano, yung mga meron mahihina pa? yung tiyan. Oo, yung mga, hindi uwi lang ako mag-skincare, yung totoo talaga natatay. Kaya nga. Uy, pero meron akong kakilala ha. Yung tiyan niya kasi sensitive din talaga. Ay, wow. Tapos ina-allergy na rin siya. Pero laban lang. Ay, oo. Para sa inom. Buhay? Buhay pa siya? Actually, ikaw yun eh. Ako to. Ikaw yung tinutukoy O kaya ko ang eh. sakit ng dibdib ko ngayon, feeling ko ina-acid na ako, lahat na. Sama-sama ba naman? Kape. Oo. Alak. Oh, soft diba? drinks. Oh, suka. Ay, suka. Di ba yung lambanog? Oo, yeah, barikol-kol. Oh, yan. Oh, anyway, that's number 1. Parang po naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga TikTokers. Merry Christmas and Happy New Year, guys! At dahil dyan, tuloy-tuloy tayo sa ating masayang inuman! Cheers! Kumpay! Saya-saya! Ngayon lang ulit ako nalasing ng ganito. Guys, ako rin. Nakakalimang bote na tayo. Sige, tagay niyo pa. Guys, nasusuka na talaga. Oh, ako. Nahihilo ako. Sobrang, hindi ko na kaya. Girl, paano ba naman yung isang bote ng alak tinungga mo kasama yung bote? Grabe talaga. Lasing na lasing ako. Feeling ko I have to go home. Nasusuka ako. Isa pa nga, paano ka sumuka, Jessa? Oo, siya, Jessa. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ha. Teka, bago tayo umuwi, TikTok muna tayo. Ganito ha, ganitong sayaw. 1, 2, 3, kaldag. Ayan, gets nyo. 1, 2, 3, kaldag. Ganyan. Jessa, akala ko ba nahilo ka na? Oo nga. In fairness sa'yo, lasing ka na, kumakaldag ka pa rin. Hindi pa nga full kaldag yan eh. Kasi lasing ako. O siya, game na. Oy, ging, halika dito. Halika. Kunan mo kami ng video. Magti-TikTok kami, bilisan mo. Ate Jessa naman, iyayan ka na naman. Tapos makakailang ulit ka na naman yan. Bilisan mo. Ayan. Unti-unti na nagiging parte ang pagvi-video ng mga inuman culture natin and all. Totoo. Tsaka, maraming sumikat nag-viral dahil nag-TikTok sila habang nagiinuman. Oo, yung kanta na, dun sa mabolele, balele, balele. Yan, diba? Sa inuman yung ginawa. Ilang views yung nag-gain nun. Totoo. Ay, nako. Kaya mga kabisyo, ngayong Kapaskuhan, yung mga nagiinuman, isa lang naman ang paalala namin, Yan. Drink responsibly. Yan. Kung gusto nyo pang meron kayong pamilyang, balikan. Ayan. Ay, nako, siya kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Sasakyan si